taxes, additional revenues po ito sa ating pamahalaan. So yun po ang mga arguments na dapat makita ng LTFRB. That is why in Congress, as chairman of the Committee on Metro Manila Development, we are trying to exercise our oversight function so that the sufferings of the commuting public ay ma-minimize na po in the absence of any clear-cut policies ng DOTR para naman po maiwasan ang kahirapan ng general public. So I would like to reiterate, yung motorcycle taxis should be allowed, should be regulated, because number one, it would provide alternative sa ating transportation system, faster, cheaper. Number two, it would be able to provide alternative livelihood sa mga may-ari ng motorcycles. Number three, it would also increase the revenues and the coffers of the government na pwede natin sustain dito po sa build program ng ating presidente. Sa tingin niyo, sir, kung papayagan ito, mga ilan ang ma-generate na magbe-benefit, ilang tao, kung papayagan itong motorcycle taxi? Well, as of now, George, we have at least 35,000 na population owning motorcycle. So, if we will be getting at least here mga 20% po nito, so napakalaki po, mga 7,000. Mabibigyan po natin ng mga livelihood. So, imbis na naka-standby po yan, mabibigyan ng oportunidad yung oportunidad na kumita po sila kaysa idle yung kanilang mga motor. At hindi lang yun, no? Hindi lang yun. The data would show that we are losing 2 billion because of lost opportunities, because of traffic. So I think there will be now reason para gumana ang ating ekonomiya at maging productive ang taong bayan because people will be able to ferry. Itong mga motorcycles will be able to ferry ito pong stranded na pasahero that they would now be able to work productively in their offices. Na ngayon we are being denied. Hindi umusbong ang negosyo, nalilate po ang mga empleyado dahil dahil sa kakulangan ng mga transportation system. So bakit mahihirapan ang taong bayan because LTFRB or DOTR ay hindi po ganun ka-creative and open-minded in allowing. What are the arguments ba? Safety? They are citing safety. Kaya hindi po nila mausad at ma-aproba at ma-regulate po ang motorcycles. Pero it would be worse if we would be tolerating it. Kung hindi natin nare-regulate at i-manage po yan. Why? Because anybody could just make mga kolor ng mga tricycle po. Minsan, tatlo-tatlo po ang mga sakay. Minsan, dilapidated po ang mga motorsiklo. So, if LTFRB would intervene right now, ito po mga safety issues. The kolorum ng mga motorcycle na nagpapasakay ng mga tatlong mga pasahero, na nag-apply ng mga dilapidated na mga motor, titigil na po ito. We will be assured that yung mga motorcycles for hire right now, or motorcycle taxi, will be compliant in terms of safety issues pagka ito po ay under the LTFRB. So there is no reason at all why we should prohibit it because all the arguments in favor ay naandun po. Okay. Atty. Inton, bakit itong mga tricycle ngayon ay pinaghuhuli doon sa, akala ko regulated ito ng LTO? Well, ang tricycle kasi ay regulated ng LGU. Before the advent of the local government code, ang mga tricycle kasi sa national. Noong panahon namin nila Congressman Winie Castelo, elementary, yung tricycle ay nandun lang sa village. So, when it was passed or it evolved na napunta sa local government, ay nawala na ang jurisdiction ng LTFRB dyan. So, motorcycle for hire is under the jurisdiction of the respective LGUs. And there is a Supreme Court case that clearly sinabi doon. It's the case of LTO versus City of Butuan, GR 131512. Dito nakalagay na
sa pananaw nun, na panahon na yun, na ang local government ay mas nasa posisyon para makita nila kung ano ang pangangailangan ng mga mananakay nila sa tricycle. Kaya, ang local government code doon binigay. Ngayon, ang tanong, is it true now? Yan. So, but, ganun pa rin, no? Yung, ano ngayon, ang status, local government is the one who has jurisdiction over tricycle, not the national. Now, what happened here in the nakaraan issue? The nakaraan issue, pinasok lang yung school service issue ng tricycle. Let's make this clear, no? Ang pinaghuhugutan ng LTFRB dito is a memorandum circular na kung anong klaseng sasakyan lang ang pwede na gawing school service. Bus, van. Kala doon, jeep, hindi pwede, di ba? Na, service. Pwedeng school service po. Ang jeep pwede, kotse hindi, di ba? Okay. So in other words, there are several, na kung ano yung pwedeng school service. Now, hindi nakalista tricycle doon. Precisely because hindi naman under ng jurisdiction ng LTFRB ang tricycle. So, how can LTFRB give franchise to tricycles? Di ba? How will LTFRB list down as school service a tricycle na hindi naman nila sako? So, you go back now to the local government. Now, if the local government allows tricycle to be school service, that is their mandate. Pwede na lang gawin yun because yun ay local. Ngayon, pag sinabi, hindi pwede yan under our LTFRB. Oo nga, pero kaya hindi pwede is that hindi niyo jurisdiction yan. Ngayon, meron bang local government na nagpapayag o pumapayag na ang isang tricycle maging school service? Yun ang question. Now, meron ba o wala? Assuming na wala, no? Hindi naman ibig sabihin na kapag wala, ang estudyante hindi na pwede sumakay ng tricycle. Eh, saan sasakay? Katulad ng mga sa District 2 na ang mga estudyante doon nagta-tricycle lang sa public school. So, walang masasakyan. Ideally, of course, no, I would admit or I would say na mas maganda sana kung lahat naka-school service, bus, di ba? Pero, wala eh. Hindi naman, wala nagsaservice ng school service doon, except tricycle. So the option of the students is, take the tricycle or you walk your way to school, back and forth. No? Ngayon, bakit hinuhuli? Hinuhuli ba sila dahil school service? No. Ang kailangan hulihin kasi may violation, like overloading, di ba? Walang prangkisa, kolorong, and other violations. Pero, nakasakay ang estudyante na hindi naman overload, anong violation doon? No? Ang kailangan na violation is kapag isang estudyante nandun, ano violation niya? Unless he will go out of line. Kapag out of line, that is the violation. But I could not find any basis na ang violation mo dyan, kapag hinuli mo na may sakay na estudyante, is because bawal siyang maghatid ng estudyante. There are other violations, and that is what I think should be stressed. Ngayon, dun ba, eto no, ang tricycle ba bawal sa national highway? Yan. Meron bang batas dyan na nagbabawal? No? Sa research namin, I think may pending, no? There's a pending law, a pending bill na nagsasabi na ibawal ang tricycle sa national highways. So if there is a pending bill, ibig sabihin wala pang batas. Kasi pending pa lang eh. So anong pinaghuhugutan na sinabing bawal sa national highway? It is a department order by DILG 2011 I think it's, DILG MC 2011-68. Ano nakalagay doon? For safety reason, no tricycle should operate on national highways.
utilized by, meron pang qualification, utilized by four-wheel vehicles greater than 4 tons and where normal speed exceed 40 kilometers per hour. So, tinatamaan talaga yung tricycle. Hindi, meron pa nga qualification, kailangan ang normal speed 40, di ba? Pero ito, however, sabi ng DILG, which is cited dun sa case ng LTO versus City of Butuan. However, the Sangguniang Bayan may provide exceptions if there is no alternative route. So, kung walang alternative route, ang sabi ng DILG circular, pwede sa national. Pero kailangan ng Sangguniang Bayang Ordinance. So that explains na kung meron Sangguniang Bayan Ordinance yun na nandun, then good. Ngayon, is it safe na maglagay ka ng tricycle sa national highways? Of course not. So, kaya nga, ang dapat ay lokal na pamahalaan ang magdetermine yan. No? That is why it is the local government, not the national. No? Unless there will be a law na national. Ngayon, kung meron mas latest dito sa DILG Circular 2011-68, kung meron mas latest dito, then probably yun ang dapat natin sundin. But yung pinaka na-research namin is this na DILG Circular. So, yun ang tingin namin na it boils down to the local government. How the local government would be able to effectively regulate tricycle operation. So, ang tingin po namin dyan is ang maganda ay ma-review yung DILG circular, maipasa yung batas kung sakali para malinaw. No? Ang naman dyan, at the end of the day, ang kailangan naman natin kasi dyan ay safety sa mga estudyante. Ngayon, pag sabi, hindi safe ang tricycle, bakit natin pinapayagan? So, again, there is this argument na hindi safe ang tricycle, bakit natin pinapayagan? Ba't pinibigyan ng prangkisa? Ang hindi safe yung pagmamaneho ng tricycle, pagbabiyahe ng tricycle ng iba na hindi sumusunod sa regulasyon. That, I think, ang kailangan nating tutukan. Not the students. The students have no alternative but to take that tricycle. No? Unless meron silang option. Okay. Okay. May dagdag si... Sa bahagi ng mga kabataan, ang LTFRB dapat nang gawin ang kanyang trabaho na i-regulate lahat ng available na options for land transportation. Sa absence ng isang pampubliko reliable na mass transport system sa ating bansa, ginagawa na lang excuse yung safety na kunwari sila ay concerned sa ating mga commuters. Sa totoo lang, ang mga commuters natin ay nasa peligro, hindi lang sa panganib sa daan, ay kundi sa peligro na mawala ng trabaho dahil nalilate ay sa kanilang mga trabaho dahil sa heavy traffic, sa malalang congestion sa ating daan. Yung peligro na bumagsak sa school ay dahil hirap na makapasok din on time at kulang ang mga opsyon para sa transportasyon. Kaya, imbis na pigilan ang mga pwede ngayong opsyon para mas madulas at mas maging mobile ang ating mga kababayan, ang ating mga commuters, dapat sikapin ito na i-ensure yung safety ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng hindi pagtambay dun sa issue ng regulasyon ng kasalukuyan ng lahat na available na option para sa land transportation. Okay, welcome muna natin si Dr. Marivic Raquiza, health advocate, at may equally very important bill sila na sinusulong. Later, welcome ma'am.
comment from Joyce. Yes, salamat. Just before, I want to make a short statement lang. No? Diyan sa safety na yan, no? Banning is not a solution. Total ban is not solution. It is never a solution. Trabahong tamad po yan sa akin pananaw. Ang problema po natin rin ngayon is, kung talagang gustong iban ng LTFRB itong motorsiklo, alam po naman ng lahat ng tao kung saan yung mga terminal. Diba? Kaya naman po nilang gawin kung gusto nilang gawin. Kaya lang, nagpapakita po sila ng kunwaring gilas na magbaban ng 20 motorsiklo sa isang araw at wala naman po talagang nangyayari dun sa safety ng commuter public because all it does, it drives the motorcycle taxi drivers underground. Sa Facebook po, sa Facebook, there are 200,000 mahigit na community, okay, na ginagamit po yung Facebook na parang Grab, parang Angkas, parang Uber, parang TNC. Doon po, nagmamatch po sila sa Facebook ng mga rides, pero doon, walang accountability. Hindi natin alam kung sino yung driver, hindi natin alam kung dumaan sa training, hindi natin alam kung ano yung motor, hindi natin alam kung galing saan. So, itong ban na to, kalokohan. Kasi hindi naman po talaga nagbaban eh. Nawala ba habal-habal sa daan? Yung dating may grab bike at yung dating may angkas, merong insurance, may feedback mechanism, merong habol ang tao kung may nangyaring masama. Sinikap ng LTFRB na tanggalin yun sa daan. Anong nangyari ngayon? Nag-proliferate lang naman yung habal-habal eh. Pumunta pa sa Facebook. Ngayon, para silang Facebook, ngayon para silang Grab at Uber na walang accountability at walang responsibilidad sa gobyerno at sa taong bayan. Ito pong ban na to, let me be clear, is really a joke because there is not a single motorcycle driver that has stopped its operations as a motorcycle taxi because of this ban. Not a single one. Thank you. Okay, sabi ko sa inyo mainit yung usapin na yan eh. We will welcome questions from media later, no? Punta muna tayo sa isang pinagmainit na issue ngayon about yung pagka-illegal arrest tungkol sa mga tambays. Ma'am, I think the President yesterday or last night issued a statement. Hindi naman talaga daw sinabi niyang arestuhin yung mga inaway pa niya yung mga pulis eh. Bakit may na-aresto? Wala akong order na ganun. Ay, ganun, parang nagmura pa siya eh. Ay, ma'am. Sabi niyo ko, basta yung idle sa daan o kaya yung walang ginagawa. Ito ay na-interpret ng ating mga kapulisan na basta nandyan sa daan o sabi ng mga pulis kapag hindi sumusunod doon sa ordinansa, hindi sa loitering, ay hinuli na agad. Kaya napakamapanganib nito dahil bagamat tinatanggi ito ng Pangulo, na siya na mismo ang nagsabi na yung mga tambay na ito ay maaaring maaresto ay dun sa mere suspicion lamang na sila ay gumawa ng krimen ay hindi katanggap-tanggap dahil ngayon halos 8,000 na yung mga hinuli dahil dito. Nananawagan yung kabataan na itigil yung illegal na mass arrest na yan sa ating mga tambay na nagdulot na nga ng isang pagkamatay ng isang kabataan na si Genesis Argon Senior na 25 years old na kung saan kahapon ay binisita namin ang kanyang burol para makiramay at makiisa sa panawagan ng kanyang pamilya na nag-umiyaw sa hustisya ang kanyang pamilya na yung nangyari doon habang siya ay nagpapalo doon sa kalapit na tindahan ng kanilang bahay habang nanonood siya ng pelikula sa kanyang cellphone. Inaresto nga. At ngayon, nandyan na yung investigasyon hinggil doon sa kanyang kinamatay at magpapalagot doon sa mga may sala. Ang sinabi, diba, ang resulta ng kanyang autopsy, siya ay nakaranas talaga ng matindi na shock, ay trauma dahil sa pambubugbog. Ngunit ito ay kaiba doon sa initial report ng mga pulis na siya ay short of breath dahil at yun yung naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Kaya nakikiisa tayo doon sa panawagan ng pamilya para sa katotohanan. At
pagkuha ng hustisya para sa kanya. At nananawagan din tayo ng malawakan na pagkundina sa illegal na pag-aresto sa mga tambay. Ito ay mapanganib dahil ito ay prone to abuse. Sa isang statement ng isang Makati Police, sinabi niya, yung interpretation nila, basta sinabi ng Pangulo, susundin na lang nila. Na parang batas na ang statement ng ating Pangulo. Yan ay maaari, dahil ito ay very prone to abuse, na yan yung mismo naging rason kung bakit na-decriminalize ang vagrancy noong 2012. Yan ay maaaring magdulot at magbigay daan para sa mas marami pang mga paglabag ayan sa karapatang pantao. At yan ay tila isang throwback tulad ng isang taktika na ginamit noon ng martial law, na kung saan noong 1970s yung Philippine Constabulary ay basta na lang nagbubukas ng mga checkpoint arbitrarily at nagkakaroon ng mga arbitrary arrest na nagdudulot talaga ng abuse at paglabag sa karapatang pantao. Kaya ngayon, ang nangyayari na dahil yung epekto dun sa mga uniform personnel natin, sa mga police, na kung ano yung sinasabi ng Pangulo ay tila batas na, ayan, tila meron ng undeclared na martial law. Wala mang formal declaration, pero yung ganyung effect na kung ano yung sabihin ng Pangulo, yung nag-raise to follow itong kapulisan natin. Yan ay inaasahan natin na magdudulo talaga ng panganib sa ating mga kababayan. Ang ikinagulat ng mga tao, yung sinabi ni, after na sabihin yung order na yun, yung Pangulong Digo, kinabukasan, isang bagsak, 3,000 agad. Ang hinahanap ng sambayanan ay yung malinaw na panuntunan kung paano pag-aresto, anong kasalanan, nagpakita kaagad ng pulis, 3,000 resulta, kinulong kaagad. Palibhasa po, dumoble ka ang kanilang mga sahod, na tila nagiging sunod-sunuran na lamang, na kahit hindi pa ganun kalinaw ay yung mga patakaran, hinggil, dyan, nagpaparamihan. Ang fear natin dyan, lalo na ng mga kabataan, na target ng Oplan Brody, na nasimula na pa noong 2016. It's Operation Plan, Read Our Streets of Drunkards and Youths, na isa itong patakaran na kontra sa ating mga kabataan. At tila ginagawang krimen yung pagiging mahirap, yung kawalan ng trabaho, yung kawalan ng disenteng pabahay, ultimo yung mga nagpapahangin sa labas. Diba? Maaari kang pagbintangan na shirtless, o maaari kang pagbintangan na kung ano-ano. At yan ay maaaring gamitan talaga para magparami, magpakitang gilas ang mga kabulisan sa ating Pangulo. Do you see this as a creative to martial law? Ano nakikita niyo rito? Nangangamoy martial law ba? Hindi lang nangangamoy, kundi umaalinasaw yung threat na ang mga sinasabi ng Pangulo ay tila batas na sumusunod ang mga pulis, kahit walang malinaw na patakaran, nagbubukas ng sa daan ng mas maraming mga paglabag sa karapatang pantao. Nandyan sa mga kabataan, imbis na magtanim ang ating mga lingkod bayan ng pag-asa, ang tinatanim ay pananakot, dahil sa arbitrary arrest sa ating mga tambay. Andyan pa ang sinasabi ng NCRPO, ang kanilang patakaran na nagtutulak ng mandatory drug testing sa kasing bata ng Big Four. Andyan pa yung spot checking nila ng mga lockers at ng mga bags ng ating mga kabataan. Kaya grabe yung atake sa pamamagitan ng pagtatanim ng takot at lagim sa ating mga kabataan. Kaya tayo ay magbabantay dyan dahil yung Oplan Brody, yan ay nagresulta ng pagkamatay ng mga kabataan na katulad ni Julian de los Santos, na dahil lang sa pagpaparami nitong mga figura, ay para lang sabihin na nagtatagumpay ang drug war, para lang sabihin na nagtatagumpay ang crackdown sa mga tambay. Nag-iipon sila ng libo-libo.
At ang kapalit niyan, yung paglabag sa karapatang pantao, pagpaslang doon sa mga walang kalaban-laban, sa mga mahihirap, sa mga bata at sa mga kabataan. Diba? Sila ay nagpapakitang gilas doon sa wala namang kalaban-laban sa kanila. Okay. We will continue tayo na isang question. Topic from Daddy. See, it might be prone to abuse, but don't you think the program was at least dapat target specific? Kung kami sa election, pag may election week, may tinatawag na election hotspots, you may prefer to call it tambay hotspots. To give an idea, kasi tinitira na yung mga tambay. Ito, alam mo ito ng mga motorista. If you pass by Hero Rodriguez and Araneta, that Tatalon area, in the guise of making tambays, yung mga tambay doon, in cahoots with the other guys, siguro ng Brogendo, before you knew it, nagsiselfone ka, huli na. Yung mga hindi mo, wala sila magawa, dahil yung mga tambay doon, may conspiracy na nangyayari. Second, if you pass by C5, ano ba yung mga nababalita? Ayaw, you don't mind, baka mamaya, pati yung mabiktima, watak yung sasakyan mo, yung mga tambay doon, yung mga bataan, babatuhin yung sasakyan mo before you knew it, nag-turn na yung sasakyan mo. Kasi may specific yan na pwedeng doon papasok ang police presence to discourage yung mga tambay, lalo na yung mga bataan, sa mga ganong situation. Yung nangyari po kasi dito, nagkaroon na agad ng mga mass arrest nang hindi man lang pinag-uusapan talaga in close coordination with the local government. Hindi lang yung trabaho ng ating mga pulis, hindi talagang dyan dapat on deck yung ating mga barangay officials, ang sangguniang kabataan even, ng mga bagong elect. Diba? Kung paano natin talagang susolusyonan yung problema hindi dun sa pag-idle na merong mga masamang may potential danger na maaaring maidulot sa ating mga kababayan. Ngunit habang hindi natin minamaliit yung potential danger niyan, paano naman yung katulad ng mga night workers natin na pauwi lamang sa kanilang mga bahay ay na-aresto na. Meron naman nakuha rin sa ilang mga reports, sila lumabas ng saglit sa bahay ay nagpahangin. Tapos hindi man lang tinanong, hindi man lang binasahan ng kanilang mga karapatan ay hindi na agad. Yan. So tayo ay nanganganib at nababahala doon sa danger na maidulot nito, doon naman sa mga inosente nating mga kababayan. Ayun, kaya itong pag-order ng mass arrest at pagpapakitang gilas ng mga pulis sa pagpaparami ng kanilang mga nahuli, yan ay magsilbi din sana na wake-up call. Ay kung tama ang kanilang sinasabi na libo-libo nga ang mga nahuli talaga at maaaring magbigay ng danger sa ating mga kababayan. Wake-up call na sana yan sa ating gobyerno na ganito yung extent ng kawalan ng trabaho, ay kawalan ng mga disenteng pabahay. In fact, nasa 7.2 million yung ating mga jobless ngayon. Nasa 3.3 million yung mga dapat nasa kolehiyo na hindi nakakapasok ng kolehiyo. Kaya ito yung mga issue na dapat sana na pagtutunan ng pansin ay ng ating komunidad, ay ng ating gobyerno. Mga issue na hindi dapat tambayan ng mga opisina ng gobyerno. Para dumating yung panahon na walang mga tambay. Kasi totoo lang, pag sinabi ko nga na tambay, napaka-discriminatory na ngayon na tila ba walang ginagawa. Samantalang, yan ay nanggaling din sa English word, di ba? Halaw sa English word na standby, di ba? Ang ibig sabihin, you're reserved waiting for some work or job, di ba? Responsibility. So, yan ay isang issue na nangangailangan, hindi na mga kosmetikong solusyon, na basta lang malinis yung mga daan, na basta lang walang tumatambay dyan, ay okay na tayo. Meron ng ilusyon ng peace and order, diba? Nangangailangan niya ng mga basic socio-economic reforms and that will uplift the lives of
Filipino families or kababayan. Ayan, para nagagamit nila yung kanilang oras, di ba, ang kanilang talino, ang kanilang lakas, ayan, para sa mga produktibong mga bagay. At hindi kakapit sa krimen o sa paggawa ng mga hindi ka nais na mga gawin. Sa huling statement ni Pangulo, ay hindi naman talaga, wala siyang order, arrest na ito dahil sa kanya. Nagalit pa nga, mukhang mali daw pagkaintindi natin eh. Sabi niya, imbitahan daw at pauwiin. Pero, imbitahan, kausapin at pauwiin yung mga tambay. Hindi naman arrest lang yan. Kaya, nakukonsensya din ako dahil parang mali ang pagkaintindi ko doon sa order niya. Anong masasabi niya dito? Kung babasahin po natin yung kanyang public statement, yung effect nga naman ay tila sinasabi niya na yung mga tambay ay mga kriminal na at maaaring magbigay ng danger ayun sa ating publiko na hindi dapat batayan ayun para sila ay ma-arresto na agad. Ayun. At dito na pumapasok yung pangangailangan ng training din sa ating mga pulis na hindi po porket na sinabi ng Pangulo ng ganito yun ay batas na agad, diba? Na magpapatuloy yung mga panghuhuli kahit walang legal na pagpapatayan. Siguro po ang una dapat na kausapin ng Pangulo ay yung mga pulis mismo na ngayon ay libo-libo na ang mga na-aresto. Ayun, dahil dito sa tambay. Kung tunay nga hindi niya in order, di dapat pala. Ngayon pa lang, nirelease na natin itong mga libo-libong hinuli. Ayan, dahil dito sa Oplan kontra tambay. Okay, mahaba-haba pang diskusyon. Marami pa tayong tatanungin kay Cobb sa yung tungkol sa free tuition mamaya, tungkol sa mandatory drug testing. Puntahan muna natin si Dr. Marivic Raquiza. Siya ang co-convenor ng Social Watch Philippines, pushing for yung universal health. Okay. Okay. Tell us about this bill, ma'am. Alam nyo ngayon, sa kasalukuyan, meron na ngayong mga legislative initiatives na kung saan pina-formulate ay isang universal health care bill. At this stage, it is now at the Senate. And under the leadership of Senator J.D. Ejercito, meron na siyang specific provisions of a bill. Tinignan na rin yung lumabas sa House. At may iba't ibang version ng bill. No? I understand si Senator J.B. Sani Angara, pati si Senator Risa Ontiveros, have their own versions. So all of these will have to be consolidated under the version and leadership of Senator J.D. Ejercito. Ngayon tayo, as civil society, as academe, as simple citizens, tingin natin, karapatan natin na makialam sa magiging laman ng Universal Health Care Bill. Bakit? As we know, right now, merong krisis sa usapin ng health. No? Alam natin na up until today, leading causes of death pa rin. Yung mga simpleng sakit katulad ng tuberculosis at pneumonia. Number 1 cause of death pa rin ito. Pero dagdag dito, ay may mga panibagong so-called lifestyle diseases ngayon, katulad na kung saan maraming Pilipino ang namamatay. Katulad ng stroke, heart attack, at pati cancer. In fact, 300,000 Filipinos die a year based on these new so-called diseases. Lahat ng diseases na to, kay new, kay old, ay talagang nagpapabigat sa ating healthcare system. No? And yet, alam natin na itong healthcare system na to, hindi lang hirap na para i-accommodate yung mga Pilipino, pero yung sa totoo lang, ang talagang nakikinabang sa healthcare system na to ay yung kaya ma-afford. Lalo na yung dekalidad na healthcare. For example, only 33% ng mga mahihirap, ng mga tinatawag na indigents, ang nakakagamit ng PhilHealth. Ikumpara natin to sa 88% ng mga mayayaman at middle class na gumagamit ng PhilHealth.
So kahit na sabihin nilang universal na tayo, sa aktual, hindi pa rin totoo. Kasi anong ibig sabihin ng PhilHealth? Sa isang lugar na wala namang healthcare facility, wala namang clinic, at kahit na may clinic, wala naman mga tableta, mga vaccination, immunization, facilities, wala naman yung nurse, wala naman yung doktor. So ano aanhin ang PhilHealth kung yung mga basic facilities sa mga lugar, sa mga komunidad nila, ay wala naman, no? Kaya yung kasabihan na bawal magkasakit, totoo yun. Lalo na kung mahirap ka. Kasi no one, ang pakiramdam ng marami, at tingin ng marami, pag magkasakit ka, walang sasalo, gobyerno. We do not feel the hand of government by and large, which is precisely why 6 out of 10 Filipinos die without seeing ever a doctor or a medical practitioner. So, dahil dito, meron na ngayon tayong oportunidad na i-address itong mga problema that plague our healthcare system. We now have a very good opportunity with a universal healthcare bill. Pero we do not just want any healthcare bill. Ang gusto natin, yung isang healthcare bill na talagang i-address yung mga problemang na ikwento ko na, no? One that really promotes yung tinatawag na public good. Kasi karapatan to ng karapatan natin to. It is part of our human rights. Dapat ang mag-provide nito, number one, ay ang ating gobyerno. It is the duty of the state to provide healthcare to Filipinos. Bakit? Dahil healthcare is a right. Karapatan enshrined sa Philippine Constitution, enshrined in many of the treaties that we have signed, including yung tinatawag na Sustainable Development Goals. So dapat, yung usapin ng health, hindi ito usapin ng commodity na binibili sa market, no? Hindi dapat yun. By virtue of our being Filipino, that should be enough. Kaya kung pupunta tayo sa PhilHealth, hindi ito usapin ng premium, nagbayad ka ba o hindi. Kung Pilipino ka, may karapatan ka i-access yung services na yan. Kaya malaking kasalanan yung mga private hospitals na pag pinapasok yung pasyente, tinatanong kung nagbayad na ba o hindi. That is a violation of rights. And it should be criminally addressed, no? So dapat hindi nakadepende sa pinansyal na kakayanan ng mamamayan ang pagkamit ng pagkalusugang serbisyo na dekalidad dahil karapatan natin lahat. And this is a basic principle that we would like to see in the Universal Healthcare Bill. Yung isa pang gusto namin i-highlight ay yung usapin ng primary healthcare. Because it should be one of the important building blocks sa UHC. Okay? Ano ba ang primary healthcare? Itong primary healthcare na to ay isang sistema na kung saan nakikita natin yung comprehensive services sa mga communities natin. Na kung saan, alam mo, yung mga simpleng mga sakit ngayon, pinapadala pa tayo sa mga espesyalista na mahal na mahal pa ang singil. Sa totoo lang, sa primary healthcare, which is widely practiced in countries like from UK, the United Kingdom, countries like Cuba, many of our diseases can be handled by generalists, no? By internists, no? Na minimal lang ang bayad doon at kaya lang tugunan yung mga simple diseases natin. And many of them are publicly provided. So we want a system where our government prioritizes strengthening primary health care at a community level. And this including yung mga barangay health system, barangay health worker, community-based workers, strengthening yung barrier to the doctors system, para yung access to healthcare at a community na aabot at affordable. Tapos, ano pa ba? Alam nyo ba na apart from the fact na napakadami ng mga problema tayo sa health, ay malaki na ang problema natin sa health dahil ang taas ng ang bilang ng mga tao na nagkakasakit
iilan lang ngayon ang mga doktor at mga nurses at mga health workers natin. Kaya madami nagsasabi, we are in the midst of a health workforce crisis. For example, out of a population of 100 million, 66% of Filipinos use public health facilities. And among the poorest, syempre alam natin, over 90% ang nakakagamit ng public health facilities, so over 90%. And yet, listen, out of 66,000 doctors, only 3,000 who are registered at the PRC ang nasa health facilities. So 3,000 out of 66,000 doctors registered ng Philippine Regulation Commission ang nasa public health facility. Out of 500,000 nurses, only 5,000 ang nasa public health facility. Out of 74,000 midwives, 17,000 ang nasa public health facility. Nasaan yung karamihan? Nagsisiksikan sa mga private hospitals. At kung hindi sila nasa private hospitals, ay nakalinya na sila para mag-abroad, or kung hindi, nasa abroad na sila. Servicing citizens of other countries, oftentimes as even caregivers, below their training, no? And this is data as of 2013. And this means that for every 20,000 Filipinos, there are only 10 healthcare workers, usually 1 doctor, 2 nurses, and 7 midwives. This is scandalously lower than the 50 per 20,000 people threshold set by the World Health Organization. Now, ang gobyerno naman natin, medyo gets naman nila na may ganitong problema. Kaya nga meron tayong Doctors to the Barrio program. Pero tingnan natin, between 2010 and 2014, ang na-deploy lang sa barrio na doktor ay 324 doctors in a span of 4 years. So this is a good initiative, but we definitely need to increase the number because this has not made a dent in making healthcare affordable to mga Pilipino na nasa community, lalo na sa barrio. So, ano ang panawagan natin? No? And I will just mention a few. We can give you our position paper. I-email namin sa'yo. Una, kailangan talaga i-address yung comprehensive healthcare workforce plan. Ang nakakatakot ngayon, ang BBM ay pasimuno ngayon sa isang right-sizing effort. They are now in the business of rationalizing, re-engineering our workforce. Ang ibig sabihin naman talaga nito ay, if we remove all the trimmings, liliitin na naman ang ating workforce. And if we do this in DOH, talagang yung already overburdened barangay health worker at doktor at nurse na nasa komunidad ay lalo pang mas mahihirapan. So kailangan talagang we need to take a second, third, fourth look at this right-sizing bill. And I say this, and I'm with Public Ad, no? And my colleagues are working on the right-sizing bill, but we are having substantive conversations on how do we right-size in a way that our developmental mandate to serve the public is not undermined. Especially in a situation where we have a health workforce crisis. It all boils down to sa disparity, money disparity. And working with the government at working with the private sector. Kasi ang liit ng pasweldo yung mga pupunta sa mga doctors sa barrio kasi yung mga bayani, kakaunti na lang yan ngayon. How do you address this? Anong pwede isagot? How do you solve this? Yung sweldo ang dahilan eh. So, yeah, I'm glad. Totoo naman yan. Actually, we have a number of proposed measures to address this. One of which is really to come up with a much more attractive package, incentives for our trade work, for our trade personnel to stay in the country. So one, increase salaries. Come up with additional benefits for them. I think we should also have additional incentives for doctors to work in 3rd, 4th, 5th class municipalities
what is called hardship post, no? Dapat i-address talaga yun eh. And that means increasing public funds. Paano For DOH. yung pondo ka, binigay na sa mga pulis, dinoble na yung sweldo, para bibigay doon sa mga pondo. You know, this is what our studies show. Kasi ang laging nila sinasabi, walang budget, maganda nga, pero walang budget. But this is what our studies show. Kung meron or wala ang budget, depende yan sa political orientation at values at priorities ng mga nakaupo. So in countries, for example, that are more welfare-oriented, and these are countries that are not necessarily better off than the Philippines. I'm talking Mauritius. I'm talking Cuba even. Bangladesh. They have more universal healthcare systems than the Philippines because the political values and orientation of the policy makers are much more favorable to this. That's number one. No? For example, for the longest time, nang nasa college pa ako, patagal na kami sinasabi na free tuition fee sa tertiary level. Lagi namin sinasabi free tuition fee sa tertiary level. And they always told us fiscal constraint, fiscal constraint, fiscal constraint. Last year, kasi gusto ni Presidente, biglang nailuwan yung pera. Kung gusto nila, meron. Kung ayaw nila, wala. Saan yung naisip na pwede pagkunan ng gobyerno ng pondo? Actually, I'm glad you mentioned that. Kami sa Social Watch, we have been doing budget analysis for the longest time. May special purpose funds ang ating gobyerno. Itong special purpose funds, these are highly discretionary, lump sum budget items. Nasa Office of the President. Karamihan, we can work towards it. Specific doon sa statement nyo na you want a better health bill. There are several versions of bills na financing. Sino? Senator JB? Si Pacquiao din yata? Si Pacquiao ba? Yung isang version ng health bill na. Ano ang gusto nyo, saan ang napili nyo yun? And at what stage na doon sa deliberation? Right. Basically, we're working closely with the people of Senator J.B. Ejercito. We find that his version of the bill is closest to our aspirations. So our starting point is with his bill, but we are also working closely para mas maipasok din namin yung ilang mga adhikain natin, mas consistent sa gusto din ng mga, kasi we've been going through a lot of consultations sa mga people's organizations. So, at may mga hinaing sila at mga suggestions na gusto namin maipasok sa bill. So that is a process that is ongoing. Ang gusto ko lang sabihin ngayon is right now, madaming interest ang nakapasok at lumalangoy in the crafting of the bill. Lalo na yung mga private, pharmaceutical, mga doctors organizations, mga medical practitioners na nasa private sector. Madami ngayon ang lumalangoy. Because we know from the past that health service can be big business. Malaki ang pwedeng pagkakitaan dito. In fact, we have data that says 65% of all health facilities are privately owned, while the remaining 35% lang ang public. Alam din natin, ang taas ng private, ang tawag natin high out-of-pocket expenses. 56% of Filipino spending ay private. Tayo lang. At saan pumupunta karamihan sa gamot? Sa doktor, sa gamot, sa doktor, no? Kaya nga sa nalalapit na SONA, ang panawagan namin kay President Duterte at sa mga legislators, we have an opportunity now to correct the inequities. Kasi ang nakikinabang sa health sector by and large are the middle class and the rich. The poor have been edged out. There is in fact a UP School of Econ study who did a 25-year assessment of health in the Philippines with the same conclusion. So with the UHC, ang panawagan po natin, sana naman this time public interest over private.
corporate interest. Okay. Iwanan muna natin yung... Would you like to comment, ma'am? Nakikisa yung kabataan doon sa panawagan na mapag-exercise talaga lahat ng mga pork funds and sa national budget. And dahil yan pa rin talaga yung pinakamalaking chunk ng pondo ng ating bayan, yung mga highly discretionary and lump sum funds na dapat sana ay napapakinabangan ng ating mga pampublikong ospital, ng lahat na nagsiservisyo sa ating gobyerno, ng mga pampublikong mga paaralan natin. Bilyon-bilyon yan. Isang bagay pa yung pagtingin pag-aaral hinggil dun sa debt financing natin. Nasa 1.2 to 1.3 trillion ang nilalaan natin kada taon. At yan ay napupunta lamang sa pagbabayad ng interest yan sa ating utang panlabas. At ngayon, lalo pa yung lalaki dahil tayo ay nakaset na mangutang pa. At yan ay easily magdodoble, magtitriple sa mga susunod na taon. Sa ngayon, nasa 6.4 trillion yung utang panlabas natin. In fact, kada isang Pilipino nasa 67,000 may utang tayo dahil dun sa pasanin ng debt na meron ang ating bansa. Ayan. Kaya mahigpit talaga yung pangangailangan para lahat ng mga pork funds, hindi lang yung dati nang na-declare na unconstitutional na bilang noong 2013 ng mga lawmakers na ngayon ay nagpapatuloy pa rin in one way or another. Lahat dapat, maski yung mga pondo na nasa ilalim ng executive branch, lahat yan dapat ay ma-ensure natin, matiyak natin na napupunta dun sa mga servisyo na may direktang kapakinabangan sa ating mga kababayan. Relations funding. So in relation, sa dagdag na lang, gusto din natin itap yung tinatawag na sin tax, katulad ng tobacco tax. Ngayon kasi 32.50 ang bentahan. Ang gusto na tax, no? Ang pinapataw na tax. May panukala ngayon na, particularly kay Senator Pacquiao, na gawing 90 pesos. Kay JV, kay Persito, na gawing 90 pesos. If we increase it to 90 pesos, that will need an additional 90 billion total that can go to the universal healthcare bill. So we would like to increase tobacco tax for two reasons. One, gusto natin bumaba yung use ng tobacco. And number two, dagdag sa pag-fund ng UHC. Parang medyo marami mako-compromise yung mga tobacco farmers naman natin. Sobrang taas. Ngayon, umaaray na yun. Yes. Pero kung concern nyo doon sa health issues. Yeah. Then, that's a very valid concern. I'm from Ilocos. So, many of my compatriots are talagang umaaray. Pero kasama kasi sa provisions na to, 15% of the money that will be generated will go and should go to alternative livelihood for these tobacco farmers. Okay. On that point, babalikan natin yung issue na yan. Mahaba pa yan, yung kay Congresswoman. Ilan? Yan ko lang yun kasi nabakit yung budget. Ma'am, tanong ko lang sa Social Watch, napag-aralan niyo ba? Kasi dalawang budget program funded, program unfunded. Ma'am, nakita niyo ba kung ano talagang pinondohan? Kasi program unfunded, doon nagmumula, nandun yung discretionary, nandun yung pork barrel. Nakita niyo po ba na inilalagay ito sa program unfunded? So pipiliin na kung anong paboritong i-release ng pondo. Actually, yung unprogrammed funds is just one item under special purpose funds. May iba pang item sa special purpose funds Magkano yung pinag-uusapan natin? Easily. 600? 700? No, these are billions. Yeah, 750. So, it will at least 1/3 of the national budget goes to special purpose funds on average across the years. So this is no joke. Easily 1/3. Paano nakalusot sa mga congressmen yan? Hindi na-account ang pinagkagasusan. Kasi ang nangyayari, si Congresswoman would know this, but their concern kasi is to look at agency budget Yeah. Ang tinitignan talaga yung agency budget.
Pero ang hindi nila tinitignan masyado, yung budget ni Presidente, maybe si Congresswoman would like to. You would see this and validate this in our committee hearings. Nangyayari kasi pag nandiyan at nakasalang ang budget ng Office of the President, kadalasan ito-close na agad yung discussion o hindi na pinapayagan ang sino man. Maski ang lahat dapat sa Kongreso ay may karapatan, di ba, na nabusisiin ang punto ng kansin ng opisina, ay sinasarado na agad yung debate dyan. Ayun. Kaya, kumbaga malaki yung role ng social watch at lahat ng mga nagbabantay sa budget natin. Dahil ito yung sinasabi niya, talagang ito yung reflection ng prioridad. Ngayon, kung ang priority ay ang pagbibigay ng serbisyong bayan, dapat makita natin yan doon sa pondo ng pamahalaan. Kasi iba yung sinasabi doon sa, kung wala namang pondo, paano mapapatupad yan ng ating mga hospital at ng ating mga eskwelahan? Okay, balikan na lang muna natin. From Inquirer. From Inquirer. Yes, sir. Sorry po from Inquirer. Medyo related naman din doon. Kasi kulang na nga yung budget natin. And then, ang dami pang policy ng current administration ngayon, like yung sa drug testing, sa kukunin yung budget na yun. Mga drug test, pati mga grade 4, i-undergo sa drug testing yan. Yun yung number one. Second po, ano yung question sa number? ano yung reaction nyo na kulang na nga yung funding? You're supposed to be prioritizing na, di ba? Ito, yung sinasabi yung healthcare. Tapos, ang daming ginagawa ng government na ang daming side, like, the wrong priority is drugs talaga. So, that's the number one question. Second, ano yung reaction nyo dun sa parang pagkapalit ng tone ni President Duterte? Sinabi niya na he's not really ordering the arrest of loiterers or tambays. Yung mga may, yung mga violations sa ordinance. Kanina. Wait, okay, kanina. Siya muna. Kasi yung sa number 2, bibigyan mo. May Congresswoman yung number 2. Yung number 1 kay Doktora. Okay. Dito sa unang tanong, kita natin kung gaano talagang kalokohan yung sinusulong nila na hindi lamang illegal dahil yan ay hindi sumusunod doon sa batas natin hinggil sa random drug testing sa secondary and tertiary level. Maski yung mga as young as 10 years old and grade 4 ay dinadaman nila. Dadalhin pa ang tokhang sa mga eskwelahan. Hindi lang yan, hindi sang-ayon sa batas, kundi napakamapanganib pa. Dahil doon sa takot na tinatanim nila sa ating mga kabataan. At maaari pa sila na maging subject sa harassment and worse, killings na maaaring mangyari sa ating mga bata at sa mga kabataan. Inabot ko lang in relation to that. Si DG Aquino, sabi naman niya, yung mga drug test results ng mga kids, it will remain confidential naman. So, hindi naman daw mailalabas sa publiko. Walang assurance ang ating mga kababayan na hindi yan mangyayari. Dahil nakita na natin yan na nagdamay at napaslang ang maraming mga kabataan mula kina Kian, kina Carl, kina Raymond, at napakarami pang mga kabataan at mga bata na tinrato lamang bilang mga collateral damage. Diba? Yan ay hindi katanggap-tanggap. Malaking injustisya kung dadalhin ang mga pamamaslang na yan ang tukhang sa mga eskwelahan. So, yan ay illegal mapanganib at hindi dapat dalhin sa ating mga eskwelahan. Malaking bagay din dyan yung training sa mga teachers, di ba? Hinggil sa pag-handle ng drug issue. At itawag kasi natin sa mga minor de edad na yan, mga rescued na mga minors. Diba? Na nanawagan ang mga kabataan na dapat rehabilitation ang focus natin sa mga rescued minors na ito. Imbis na sila ay subjected dun sa matinding takot at doon sa posible na danger kung yung mga polis ang papapasukin natin sa mga eskwelahan at ang PBA.
Isang tanong naman po. Tingin ko yung mga issues, mga expenses around drugs, I think first of all, we should view this as primarily as a healthcare problem. And therefore, issues around drugs and how it affects and impacts health, for example, should be part of a comprehensive healthcare plan. And within that context, we need to look at the magnitudes. Alin ang mas nakaka-apekto sa Pilipino? Tuberculosis, pneumonia ba? Or yung usapin ng drugs? Kasi we should go where the magnitudes are and spend where the magnitudes are. I mean, that's what we call a rational, objective, sound type of planning. Development planning. This is not to undermine or downsize or underplay the importance of drugs. But the drug problem should be seen as part of a broader health problem. And therefore, it should be within that context that funding should be allocated with a comprehensive development plan. So based on your assessment, ano yung priority ng government na? Paano niya ginagamit yung funds? When it's supposed to be dun nga sa mas importante po. And you're saying that drug is a healthcare problem, hindi siya criminal issue. The criminality is an outcome, in effect. But it is not the root cause. The root cause is poverty. And one of its effects is health, no? Because people are affected in terms of that. So, I think we need to look at it in a more structural kind of way. Ano ba yung root ng problem ng drugs? It's because people aren't in school. It's because they don't have jobs. You know, so there's a lot of idle people in the streets. Diyan kaya may tambay din eh. But we need a structural analysis of the problem and come up with a more long-range comprehensive solution, is what I mean. Now, I'm not saying that, at least from the perspective of the President, this is what he sees as the problem. And other stakeholders will have their own perceptions of the problem. What we need is to sit down and have a discussion, a conversation, where we can discuss, negotiate, and come up with some kind of political compromise, so that budgets go to where they should go, and when we can build a broader consensus around that. Okay. Balikan natin ang issue na yan mamaya. Marami pa tayong pag-usapan, marami tatanong ng media, no? Nandito sa atin si sa Pilipinas. Ito marami siyang kasagutan doon sa mga problema na binanggit ni Kong Winie kanina tungkol sa transport at ni Atty. Inton. Sir. Una-una ho, magandang tanghali po. Sa lahat ho, lalo yung ating kumpare, kaibigan, si Atty. Ariel Inton, at saka si Congressman, at saka sa ating doktor. At ang ating lang ho, bilang tayo po yung Pangulo ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas, ay yung problema po kanina na pinag-uusapan kung paano illegal natin yung mga contracting passenger. So hindi natin naiisip, paano natin pagandahin yung regulated fare na ito po ay hindi contracting passenger. Kasi ho, ang nangyayari sa atin ngayon, para bang yung kamamadali natin, ang gusto natin yung madaling makarating. Pero tignan natin, sino ba ang maka-afford doon sa pamasahe ng Grab? Sino ba ang makaka-afford doon sa pamasahe doon sa habal-habal? Kasi kontrata lahat po ito eh. Bakit yung ating public transport bilang kami po ay nasa PUJ, nasa UP Express, ay hindi pinapaganda, kundi ang inuuna ng gobyerno simula pa noon hanggang ngayon, mabutat nandito ang ating dating board member at nagmamalasakit sa hanay ng transportasyon, si Atty. Inton, ay kami po ay gusto namin po sana nakilalanin na ang ating mga trabahador na ating isinasakay araw-araw, ito po yung tunay na bumubuhay ng ekonomiya ng ating bansa. Na bakit ipinipilit yung mga sasakyan na ito po yung contracting passenger kagaya po ng Grab, kagaya po ng habal-habal. Mabuti na wala na po yung Uber dahil ang tawag ko doon ay overpricing. So dito po mga kasama pag-usapan sana natin paano matulungan yung long-term solution na modernization ng ating PUJ dahil unang-una po
ako po ay nababagabag dahil pag sinabi mong TUJ, ito lang po yung mukha ng Pilipino sa lahat ng uri ng sasakyan sa buong mundo, jeep lamang po ang ating maiturong gawa ng Pilipino. Na ang ating pong gustong panukala ho sa ating Kongreso dahil naman po ito ay nabigyan ng pondo ng napakalaki po yung ating naibibigay sa aming mga kamag-anak, ang aming kumpare, kapitbahay, dito sa cash transfer. Kaya po ako nagpanukala po na isinadmit kay Secretary Tugadi na yung 10% dapat ng ating buwis sa public transport doon sa aming ginagamit ng 6 na klase po, gasolina, krudo, langis, baterya, gulong, spare parts. Sana ho itong priority na aming ginagamit na basic commodities, maitabi sana po, Congresswoman, yung 10% kagaya ng Singapore, kagaya ng Hong Kong, kagaya ng Japan, kagaya ng Amerika, na yung 10% of the total public transport consumer tax, hindi po namumroblema yung public transport dahil may sarili silang pondo para sa modernization program ng public transport dahil ang aking hong tinitingala ay kinikilala ko po na ang ating mga trabahador, ito po yung bumubuhay ng ekonomiya ng bansang Pilipinas. Lahat ng bansa. Pero ho, ang inuna po na binigyan ng pondo ay cash transfer, yung 4Ps. Ito po yung tinatawag ko sa sarili ko po, ito pong programa na ito ay suhol. Masakit bitawan dahil kapwa ko mahihirap ang nakikinabang dito. Pero naging tamad na po ang ating mga kababayan dahil sinasabi nila, pensyonado na raw po sila. Paano naman yung mga jeepney driver operator na nagbabayad ng araw-araw na buwis ang aming pamasahe? Deregulated ba o regulated ba? Anong ibig sabihin? Ang aming binibiling fuel, spare parts, crudo, gasolina, langis, baterya ay deregulated price. Pero yung aming pamasahe, regulated, ibig sabihin, kontrolado ng gobyerno ang aming pamasahe. Pero yung aming puhunan na pamamasada ay deregulation law. Ang tanong ko lang ho dito, Congresswoman, bakit hindi ma-repeal o maitama man lang sana na yung aming pamasahe ay regulated o kaya bigyan ng gobyerno na pagdating sa public transport, dapat po ay regulated fuel ang aming gagamitin. Hindi! Ang nangyayari dito, balita namin, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag sanang magalit. Ang may-ari ng mga gasolinahan, kung hindi si congressman, kapatid ni congressman. Kung hindi si senador, kapatid ni senador. Meaning, pinoproteksyonan yung sa kanilang negosyo. May tama ba ako dito, congressman? Kaya ho dito, talaga ho ako talagang emotion po ako. Dahil unang-una, taong bayan ho ang nasasagasahan dito. Parang ang tingin ko dito, iginigisa nyo kami sa sarili naming mantika, kaming mahihirap na tao na ang sabi ko sa batas, para ba yung batas hindi akma? Na kung baga sa animal, pinag-asawa yung aso at pusa, kumo animal, yata ang gumawa ng batas. Kailan po kayo magwewenda? Hindi pinag-uusapan po yung wilga po dahil walang kasalanan po ang taong bayan dito. Ang amin pong sinasabi, ipinaparating natin sa ating gobyerno. Lalo na po yung bagong pamahalaan ng ating Pangulong Duterte. Mataas po ang paggalang natin bilang tayo po ay gumagalang sa batas na dapat po sana ho, bago po sumuway, sumunod muna sana tayo, di ba? Pero ang nangyayari, para bang mana-mana na po itong batas na to eh. Itong deregulation law, nagtataka tayo, bakit hindi kayang ayusin at hindi kayang ilagay sa tama? Na yung pamasahe, regulated. Yung aming bibili na puhunan, deregulated. Para ba yung upa ng bahay ito eh? Na kung sino yung mga maraming paupahan, ipinasa lahat ang paupahan na every year, tataas ang upa. Dahil sila yung maraming paupahan. Sinong nagpasa niya? Nagpasasa na sa pera. Kaya dito ho mga kasama, pasensya na pa kayo, attorney sa attorney ito. Attorney ho,
kami humihingi ng tulong. Kaya po kami ay nagpanukala po, Congresswoman, ito po yung aming panukala, ibibigay ko po sa inyo. Pati po si Doktor, ito po yung aming mga suggestion para makatulong. Dahil po ngayon, nagbigay ng kumpanya ng mga sasakyan ng no down payment. Sinong hindi kukuha ng sasakyan na no down payment? Tinanong ba? May garahe ba? Wala. Alam niyo ho, napakaganda ho yung magkaroon ng sariling sasakyan dahil nga ang tingin ng Pilipino na kagaya ko, pag nagbikotse, para na siyang prinsipe ang tingin niya sa sarili niya. Pero yung kanyang ginagamit na gasolina krudo, deregulated. Kaya ho, mga kasama ho, parang hindi hata akma, hindi tama yung nangyayari sa ngayon. Kaya ako po ay umaapila po sa sambayanang Pilipino, pag-aralan mabuti itong batas na ayaw i-repeal. Na ang tinatanong ko yung problema ng napakalaki na droga, bakit sa ibang bansa na ipasa ng kongreso nila, senador nila, yung pong batas na may kamatayan pagka nagtinda ng droga, bakit dito sa ating bansa hindi maipasa yung batas na yan? Bakit nangyayari yun? Dahil siguro ito, haka-hako ko lang po ito, personal kong opinion, baka yung mga gumagawa ng batas, sila ang protector dito sa batas na to. Na ayaw may papasa. Sir, anong solusyon sa traffic problem, transport problem? Briefly, i-discuss nyo. Ang solusyon po, una ho, magkaroon po tayo ng batas na yung pong bibili ng sasakyan, dapat may garahe. Di ba ho? Pangalawa po, ay yung pong ating public transport, dapat po ay i-regulate. Yung pong crudo, gasolina, lahat po ng ginagamit. Dahil hindi akma yung batas na deregulation law. Ang pangatlo ho, dapat i-upgrade ang kaalaman ng ating mga tsuper. Kasi ho, ito po ay hindi naman po sa pangtutuya sa ating mga kasamahan na tsuper. 50% or more. Ito pong mga tsuper, lalo na ho sa public transport, ang sabi ko dito ay graduate sa Atras Abante University. Yun po yung katotohanan. Kailangan i-upgrade natin na bakit ang Pilipino, ang tanong natin, nakakasunod ang batas sa ibang bansa. Bakit dito sa sariling bansa? Kulang ang batas. Minsan, tabi-tabingi ang batas. Dapat po itama natin. Kaya yun po yung sagot ko dito. Importante po, yung pong deregulation law dapat po ayusin muna. At saka ho, yung pong edukasyon dapat po ay magsimula sa eskwelahan na ang mga kabataan dapat na po ay mayroon ng subject na about traffic regulation, transportation, para ho, kasi kinabukasan na po yan eh. Hindi po maaalis ang transportasyon sa pag-unlad ng ekonomiya ng ating bansa. Yan po. Okay, thank you. Kung may tanong kayo mamaya, sigurado may itatanong pa yan mamaya, si Congresswoman Sara ay may commitment pang isa, no? Last statement niyo po. Narinig po natin na si Elago hinggil sa kanyang mga demands, sa aspirations na ating transport sector at sa panawagan na pagdating sa mga serbisyo sa ating bayan, dapat talaga mauna yung interes ng publiko imbes na yung interes ng negosyo. Ayan, kaya dapat huwag ipaubaya ng gobyerno sa pribadong sektor na ang layunin naman ay kumita, itong mga mahalagang mga serbisyo at mga karapatan ng mamamayan katulad ng transportasyon, andyan ang pangkalusugan, ang edukasyon. Kasi pag pinaubayan natin yan sa pribadong sektor, talagang kasasaalang-alang dyan, hindi lamang yung pagkakitaan at gagatasan ng kita ang ating mga kababayan, kundi maski pa yung kalidad. Ayan, kaya nananawagan tayo ng pagpapabasura, hindi lamang ng deregulasyon ayan, sa langis, kundi ng patakaran ng deregulasyon, lalong-lalo na sa mga serbisyo nating panlipunan. Andyan din nakadikit ng deregulation yung privatization ng ating mga public institutions na again, na sasakripisyo yung interes ng ating publiko. Kahigit din yan ay yung promise ng
na pag-liberalize o yung liberalization na pagbubukas ng ating merkado sa maraming mga players sa competition, na imbes na mapababa yung presyo ng ating mga goods at services, ang ginagawa pa ay yung kabaliktaran, di ba? Imbes na pababain, ay lalo lang nagtataasan ang mga presyo ng mga serbisyo. Ay katulad na lang nung paglalagay ng presyo sa mga tuition and other school fees, na dapat naman talaga ay hindi nilalagyan yan ng price tag o ng barcode dahil yan ay karapatan. Ngunit, ang katulad ng nangyari sa kalusugan, yan din ay naging isang profitable na business, ginawa ng negosyo, yung provision ng education. At ang nangyayari sa ating gobyerno, at witness mismo ako dito bilang isang lawmaker, na kung paano pinagkakaita ng sapat na pondo ang ating mga pampublikong institusyon, ang mga serbisyong panlipunan natin para maging dysfunctional. Ayan, para umasa na lamang doon sa pribadong sektor. Hindi naman sa minakasama natin yung lahat, ngunit pinapagbantayan natin lahat ng pwedeng espasyo na gagawing vulnerable ang mga serbisyo sa profiteering. At ang kawawa po dyan yung ating taong bayan. Kaya maraming salamat po. Naway magsisimula ito na magsusulitan natin mga conversation. Maski po kay Dr. Maraming salamat. Thank you. One question lang po regarding po sa pag-drug testing ng mga students or mga institutions. Kung third-party player, okay lang po sa inyo or hindi pa rin? Kasi di ba government po ang masarap mag-test? Mainam na bago mag-propose ng mandatory drug testing na sa ngayon ay hindi pinapanintulutan ng ating batas. Makapag-present muna ng isang comprehensive rehabilitation plan program for arrest with minors. Diba? Nasaan ang goal dyan ng Department of Health? This being a health issue. Nasaan ang goal dyan ng Department of Education? Diba? Paano ang ating mga guro ay matitrain ayan para i-handle ang situation ng ating mga arrest with minors. Diba? Yan muna yung kailangan na in place, diba? Yung mga patakaran na dapat malinaw, diba? Para sa lahat ng ating mga stakeholders, orientasyon sa ating mga magulang, diba? Sa buong komunidad. Yan bago magdali-dali sa mga patakaran na magdudulot ng iba yung panganib, kaysa kaligtasan sa ating mga bata at kabataan. Okay, sandali. Pwede maka-bus interview na lang. Yung reaction na lang ni Atty. Ariel Inton doon sa proposal ni Lando. Sa amin, ang lahat po ng makakaigi sa commuters, welcome yan. At dito sa dalan ka Lando ng mga prototype ng jeepney, basta gawang Pilipino, okay po sa amin yan. At kaya. Ang posisyon na po ng Lawyers for Community Safety Protection, ang transport modernization is not transport commercialization. Iba po yung pagmamodernisa sa pagkakakita. Tingnan po. Doktor, ma'am. Dr. Raquiza, final statement po para sa ating mga kasama. Yung mga cooperates pa po sila. Siguro very briefly na lang, no? There have been too many Filipinos, especially the poor and socially excluded, who are dying from highly preventable, highly treatable diseases, and including new other kinds of diseases, such as heart attack and cancer. So that's the first statement. The second is that, sa totoo lang, Hello? Second, ang middle class lang at ang mga mayayaman ang talagang nakaka-afford ng quality healthcare in this country. So, ang panawagan namin ay this situation has got to stop. Enough is enough.
hirap na ang masang Pilipino na namamatay na hindi nakakakita ng isang doktor o kaya nurse. No? So, ang panawagan namin ay may tsansa ngayon with the Universal Healthcare Bill na kung saan yung mga inequality sa healthcare system natin ay talagang i-address na natin. No? And this includes upholding public interest over private corporate interest. Right now, we need to build and strengthen public health systems. One, we need to be able to train our doctors and nurses in such a way, not just train them, and then keep them in this country. And not just in this country, na nagsisiksikan sa urban centers, we need to get them out there in the countryside, up there in the boondocks, up there in the farmlands, where they are needed. But for us to do that, we need to come up with an attractive compensation package for them. And we need to provide a conducive policy environment so that they stay. Kasi hindi lang naman ito usapin ng package, katulad ng kinikwento namin ni Congresswoman, no? Dapat they can feel safe sa kanayunan. Kasi may usapin din ng security, whether rightly or wrongly, many of them don't feel safe. No? For various reasons. So the LGUs must cooperate and help build that environment so that our health workers can operate freely with the communities. That also means making sure that our subsidy system for health, lalo na sa PhilHealth, ang nakikinabang, hindi na ang middle class at ang elite. Ang lower mid, ang poor na talaga makikinabang sa PhilHealth. Let's reverse it. Ngayon kasi 66%, no, over the remaining, ang nakikinabang sa PhilHealth. It should be the reverse now. More poor Filipinos should be able to access PhilHealth. So, let's not make public health service a business, a profitable business from which only the middle class and the elite benefit from. Let's bring the state back in. Let's bring the government back in. Let's bring public service back in. And let's put our money where our mouths are. Let's put money in the public health system to make sure it works for the poor. Okay, thank you. On that note, we would like to express our sincere thanks kay Kong Sara, kay Ma'am Raquiza, Ma'am Marivic, kay Atty. Inton, at kay Lando. Kung may mga tanong pa kayo, nandito pa sila, pwede pa sila. Salamat po.